GMA Network Incorporated nakadawat og pasidungog isip Outstanding Television Network sa gipahigayong 26th National Press Congress sa Cagayan de Oro City. Ani ang report. Giila isip Outstanding Television Network ang GMA Network Incorporated sa Publishers Association of the Philippines Incorporated kun PAPI atol sa 26th National Press Congress nga gipahigayon sa Cagayan de Oro City. Gipahigayon ang awarding ceremony sa PAPI's Governor Night sa kolaborasyon sa Department of Science and Technology Region 10 ug Misamis Oriental Provincial Government. Present aron modawat sa award nga nagrepresent sa GMA Network si GMA Integrated News Broadcast Journalist Howie Severino. Matod pa ni Severino nga dakong garbo alang kaniya nga girepresenta niya ang kinatibuk-ang puwersa sa GMA Network. Ang maong award, pagpamatuod o pag-ila sa kontribusyon sa GMA Network sa kalambuan sa nasod. Sa ngalan ng network at sa ngalan kay FLG at yung mga ibang nagpapatakbo ng ating network ay ako nagpapasalamat sa karangalang ito. Sobrang malaki yung tuwa ko at saka yung mga colleagues natin dahil kinikilala yung ating commitment, no, sa ating misyon na serbisyong totoo. At alam natin na napakahirap maging media sa panahong ito kahit saan ka sa mundo. Nagpasalamat sab ang PAPI sa GMA Network tungod sa serbisyo nga hatod niini sa nasod. Sa mong programa, nagkadaiyang pasundayag sab ang gipasigarbo gikan sa mga nagkadaiyang artist sa rehiyon. Subay sa mong pasidungog, pasalig karon sa inyong Kapuso Network nga magpadayon ang paghatod og dekalidad nga programa, tinuod og patas nga pagbalita. Tsaka yung mga parangal na ganito ay nagpapatibay ng loob natin at saka yung commitment natin sa mission natin na maging totoo, no, na lumaban sa mga kasinungalingan, maghanap at magpahayag ng katotohanan. Yan ang ibig sabihin ng serbisyong totoo. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.